Heto na ang part 2 ng kwento ni Naklang at ang kanyang alagang berdeng pusa na si Rance. Lumipas ang ilang buwan at isang araw, nakatanggap ng balita si Klang mula sa kanyang kaibigang si Lila, na may mga kakaibang pangyayari rin sa kanilang baryo. Ang mga halaman ay biglang nalalanta, at may mga naririnig na kakaibang tinig sa gabi. Nagpa siya si Naklang at Rance na bisitahin ang baryo ni Lila. Pagdating nila doon, agad nilang naramdaman ang kakaibang aura. Ang mga puno ay tila ba nalulumbay at ang mga tao ay natatakot. Naghanap sila ng matutuluyan at agad na kinausap si Lila upang alamin ang nangyayari. May isang lumang alamat tungkol sa isang mahiwagang puno sa gitna ng kagubatan. Sinasabing ito ang nagpoprotekta sa ating baryo, ngunit mukhang nawawala ang kanyang kapangyarihan. Kwento ni Lila, kailangan nating hanapin ang puno at alamin kung ano ang nangyayari. Sumama si Naklang at Rance kay Lila patungo sa kagubatan. Habang lumalalim sila sa loob, mas lalong nagiging malamig at madilim ang paligid. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila ang iba't ibang nilalang na tila ba nagtatago sa dilim. Rance, tulungan mo kami, sabi ni Klang. Nagliwanag ang berdeng balahibo ni Rance, na nagbigay ng liwanag sa kanilang daraanan. Nang makarating sila sa gitna ng kagubatan, nakita nila ang mahiwagang puno. Ang dating masigla at matayog na puno ay ngayon nalalanta at nagkukulay abo. Biglang lumitaw ang isang anino mula sa likod ng puno. Ako si Sombra, ang bantay ng kagubatan. Isang masamang espiritu ang naglagay ng sumpa sa puno upang ito'y mamatay. Kailangan ninyo itong alisin upang ibalik ang sigla ng kagubatan, sabi ng anino. Pero paano namin ito gagawin? Tanong ni Klang. Mayroong isang mahiwagang bato na tinatawag na puso ng kalikasan. Ito ang makakapagtanggal ng sumpa. Ngunit ito'y nasa pinakamalalim na bahagi ng kagubatan, bantay sarado ng mga nilalang na nagpo-protekta dito, sagot ni Sombra. Nagpa siya si Naklang, Rance, at Lila na hanapin ang bato. Habang papalapit sila sa lugar kung saan nakatago ang bato, nakasalubong nila ang iba't ibang pagsubok. Ngunit sa bawat hamon, ginamit ni Rance ang kanyang kapangyarihan upang sila'y maprotektahan. Si Klang naman ay ginamit ang kanyang talino at tapang upang malampasan ang mga balakid. Nang marating nila ang pinakatagong lugar, nakita nila ang puso ng kalikasan. Ito ay isang napakagandang bato na nagliliwanag ng berde. Ngunit bago nila ito makuha, lumitaw ang isang malaking nilalang na nagbabantay dito. Sino kayo at ano ang kailangan ninyo? Tanong ng nilalang. Nandito kami upang kunin ang puso ng kalikasan at iligtas ang aming baryo, sabi ni Klang ng buong tapang. Kung gayon, kailangan ninyong patunayan na karapat-dapat kayo, sabi ng nilalang. Binigyan sila ng nilalang ng tatlong pagsubok. Sa unang pagsubok, kinailangan nilang malampasan ang isang maze na puno ng mga bitag. Sa tulong ng talino ni Klang at liwanag ni Rance, nalampasan nila ito. Sa pangalawang pagsubok, kinailangan nilang sagutin ang mga mahihirap na tanong tungkol sa kalikasan. Muli, sa tulong ng kanilang pagkakaibigan at talino, nalampasan nila ito. Sa huling pagsubok, kinailangan nilang ipakita ang kanilang katapatan at tapang. Isang malaking apoy ang lumitaw at ang tanging paraan upang makuha ang bato ay sa pagdaan dito. Si Klang, na puno ng tapang, ay humawak kay Rance at nagsabing, "Kaya natin ito." Naglakad sila sa apoy, at sa tulong ng kapangyarihan ni Rance, hindi sila nasaktan. Nakuha nila ang puso ng kalikasan at agad na bumalik sa mahiwagang puno. Nilagay nila ang bato sa puso ng puno at biglang lumiwanag ang buong kagubatan. Ang puno ay muling nabuhay at nagliwanag, tinanggal ang sumpa sa buong baryo. Maraming salamat sa inyong katapangan, sabi ni Sombra. Sa inyong tulong, nabalik ang sigla ng aming kagubatan at baryo. Mula noon, ang baryo ni Lila ay muling naging masigla. Nabuhay ng mapayapa si Naklang at Rance, patuloy na nag-aalaga ng kanilang baryo at kagubatan. Ang kanilang kwento ay naging alamat na nagpapakita ng kapangyarihan ng pagkakaibigan, tapang, at kabutihan. At tuwing gabi, natutulog si Klang na may ngiti sa kanyang labi, alam niyang lagi siyang ligtas sa piling ng kanyang cute na berdeng pusa na si Rance, na laging nariyan upang protektahan siya. Sila'y namuhay ng matiwasay at masaya, puno ng pag-ibig at adventure, hanggang sa dulo ng kanilang mga araw. At dito na nagwawakas ang kwento ni Klang at ang kanyang matalik na alagang berdeng pusa na si Rance, hanggang sa susunod na naman na kwento mga idol.